Ladies and gentlemen, we have just landed at Taoyuan International Airport. AirAsia welcomes you to Taipei, Taiwan. The time now is 48 minutes past the hour of 1 in the morning. For your safety, please remain seated, and the use of mobile phone is not allowed until the fasten seatbelt sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartments, and before leaving the aircraft, please check that you have all your hand luggage with you. It was a pleasure having you on board, and we hope to see you again soon. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. On behalf of Captain Sommer Ramos, First Officer Carmela Barton, and the rest of the cabin crew on board, we'd like to say thank you for choosing AirAsia and have a pleasant morning ahead. Mga binibininginang at kinokalalapag lang po lamang natin sa pariparang pataygingan Taiwan, maligayang pagdating dito sa Taipei, Taiwan. Ang oras ngayon ay 48 minuto makalipas ang ika-1 ng umaga. Para sa inyong kaligtasan, manatili nakaupo hanggang ang aeroplano ay hindi paganap na nakahinto at kayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Panatilihin nakasara ang mga mobile phones hanggang sa papalang sitro pang kaligtasan na hindi na nakailaw. Mag-ingat po sa pagkuha ng anumang bagay na maaaring mahulog mula sa ulo ng kompartamento. At bago po kayo matiyakin na sa inyo na po ang lahat ng inyong kagamitan. Inaasahan namin na muli tayo makikita sa inyong susunod na paglalakbay at kung kayo ay mangangailangan ng tulong, huwag magatubiling lumapit sa aming mga ground staff. Sa ngalan ng AirAsia na Kapitan Sommer Ramos, unang opisyal Carmela Barton at sa lahat ng aming mga kasama, ako po ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa amin. Paalam na po at hanggang sa muli nating pagkikita. The passengers traveling with infants and were given infant license, please return into the cabin crew upon deplaning. Thank you. 各位先生、女士们，我已经降落在台湾桃园国际机场。您的入境航厦为第一航厦，目前当地时间为上午1点49分。为您的安全，在安全带指示灯尚未熄灭之前，请您留在座位上系安全带。